So what's up Pops? Dumating na kami sa ngayon dito sa Palo. So ang Palo nga pala ay nasa sa Tacloban na pala ito. So hindi namin namalayan. Dumating na pala kami ngayon sa Tacloban. So ayan, kita nyo. Dito na kami sa likuran nila Sir MacArthur. Bro, ba't parang may tinitingnan ka dyan? Hindi bro, Ano masasabi tumitingin mo ako dito, sa bro? American. American? Yeah. Matatangkad sila bro, no? Oo. Hindi naman masyadong matangkad yung American yan. So ayun. So ayun. Balik bro. Ang ganda pala ng tanawin dito bro, no? Oo. Ano pa masasabi mo bro, bukod doon? No bro. Gusto ko nang tumira dito. Wow, galing naman bro. Kasi ang daming chicks. Kilala kong kaliskis mo, oy. Tingnan nyo Pops doon. Marami mga doon, mga turista. At hindi nyo lang alam. Nandun pa sa bandang kaliwa. Ikaw ba kaibigan? Ba't parang nalulungkot ka lang dyan? Nandito na tayo sa Tacloban. Ang layo ng dinating natin. Tapos ang lamig pa ng hangin. Ano ang masasabi mo dito? It's very nice. English ba? Inom di diri. Sarap nga. Ang sarap naman dito dalhin yung natin, yung jowa, no? Pa-subscribe mga paps, Motoventure. Oh, shout out kang Motoventure. So, subscribe. Walang problema yan. Basta ikaw, Pops. Good luck. Congrats ka dito. Welcome na welcome ka dito. Hello and what's up, Pops? So, nami karon sa Palo, Leyte. So, muadto mi sa MacArthur. Nanami karon sa Palo, MacArthur. Amo atoon ang statue, MacArthur statue. So makita na to dito ang statue ni MacArthur Pops. Kauban niya po na ako si Motoventure o si John Kevin. Kani ako nangita. Itong pangitaon. Siya nga, iwa ko ka-save offline. Ano na lang Mangita tagpaloadan. Magpaload ko ano sa cellphone. Kaya na itong ma-search. Magkwanta, mag-GPS. Wala may mga tindahan diri Mingaw. Lahira dyan di talaga diri Kaya wa kayo tanaswito sa mga tindahan. Pabuta lang ko ninyo. Magpaload lang ko. Oh, balik lang ko. Mangita sa tindahan. Oh, kani ang gamit kay kaniman. Wala, nawala. Patay. Kanto? Kanang si tawag na nawala nga siyang saan na ka taga ko ito mga paload ako. So dito tayo magpapaload pa. Tao po. May load po ba kayo? Oo. Ha? Kuhaan lang, TNT. Yung naka-register na agad. Go surf. Surf saya 20. Surf saya 20. 0950 54 56 893. Ayan. 20 yung surf saya, naka-register na TNT yan ha. Yung mga tao po dito, mga waray na po ba? Kaya pala. Di kasi ako nasanay sa waray Bago ka lang? Oo. Sige, salamat. So
So mga warayan yung mga taon dito, Paps. Kaya nagtatagalog tayo. Natitrain din yung Tagalog ko. Iba talaga kapag taga-Hilongos tayo, di ba? Natitrain yung Tagalog natin. Oh, kita nyo yan. I love MacArthur. So, salute sa'yo, sir. Ang layo pa naman natin. So, malayo pa tayo. Andito pa tayo. So, straight pa lang tayo dito. MacArthur Leyte Landing. So, pupuntahan natin to. So, ayun, Paps. Malayo pa pala tayo. Malayo pang lalakarin natin. Ang sarap naman magtagalog eh. Medyo mga ano lang to, mga 30 minutes. So tara, Paps, let's go. Hindi ko kayo kabisado yung daanan dito, kaya gumamit kami ng GPS. Ang layo pa pala namin eh. Oh, kita mo yan? Ilang kilometro ba to? Oh, layo. Pero okay lang yan kasi kasama ko kayo, Paps. Hindi ako nagiging dito. Hindi ako nagiging antukin. Kasama ko si Motoventure at si Mr. John Kevin. So ayun, samahan nyo kami mag joyride. So tara, let's go. Wow, dumating na sa wakas. Maligliko. So what's up, Paps? So dumating na tayo sa MacArthur statue. So andito, hindi talaga tayo binigo ni GPS. Napaka-legit talaga ni GPS. Hindi siya nambibigo ng tao. Pero naglibog lang. Kuya, magigagod ka na may makita mga bahay, no? Oo. Kay, di mo makita. Kalsada ra. Oo. Ang mga tao dire, Paps, kay mga waray. So nami karon sa Tagalog. So man siya. So ngay, Tacloban naman din dire. Tacloban na. Tacloban City naman eh. Tacloban na. Tacloban City na. So ayun, Paps, dumating kami sa Tacloban nang hindi inasahan. So Tacloban na dire siya, Paps. So layo kay may ginabdan, di ba? Nami karon sa Tacloban. Oh, San Juanico. Layo na bitaw ang San Juanico. Yeah. Moagi pa tagkuan. Asan ta? Oh, doon lang tag San Juanico. Doon na makadulog. Malapit na yung San Juanico, oh. Tingnan mo na. Iano natin yung andito tayo. So, nasa Palo. Tacloban na pala 'tong Palo. So, ang San Juanico hindi. Nandito. Oh, San Juanico Bridge. So, dadaanan muna natin 'to. Kung mahaba-haba pa. Uy pa, yan. Bitaw, layo. Sige ra, pohon. Pohon, manang tayo panggas. Marunong tayo pala. So, diri Paps. Ato makita ang statue ni MacArthur. Sa una, sa bata pa may, klase ra ni siya. Kaning MacArthur. Kutob picture ra mong natanawan ani. Karon, real life na mong nakita.
pagkaon, baguhay lang niya, usog na mi. So, pahuway sa mi karon. Egit Pops. Kaigit. Egit Pops kay kon. Daghan kayo og mga memories nga ato nga ano. So, hindi na to ni makalimtan, perminti ni sa ato ang channel. So, perminti support Pops. Daghan kayo may mga activity nga amo ang magian. Subscribe to my channel and don't forget to hit the subscribe button so and notification bell. So, more to siya Pops. So, see you next video. Thank you.